Hello mga Frenny! This is Donna. Welcome to my vlog with Mudra. Good morning mga Frenny. Hello po. Nagigising mo lang? Kanina pa? Hindi kami magmumukbang kasi mahaba-habang pag-uusapan natin. Iwa-one-on-one ko si Mama. Since kasi mga Frenny, patapos na ang taon na ito, 2020. Maraming mga bagay na nangyari sa taong ito. May mga bagay na karamihan na nangyayari ay hindi maganda. Tingin mo, Ma, anong masasabi mo sa taong ere? Madaming pagsubok. Tulad ng? Tulad ng pagputok ng pagsabog ng taal. Nandun tayo noon sa Fantasy World. Nasabugan yung kotse na puno ng putik ng aboyat ng taal yun. Halos hindi na taal dilim. Tapos sunod yung pandemic, yung virus dumating, yung COVID-19. Takot na takot tayo noon sa, hindi pa tayo nakakalabas ng Fantasy World, naglindol na noon. Oo. Tapos, maraming bagyo ang dumating, maraming nasalanta, nabaha, nawala ng tirahan, ng ari-arian, kung ano-ano pang nakabuhayan. May na mga namatay pa. Ayun. Marami talagang hindi nangyayari, hindi maganda ngayong taon na ito. Pero, syempre, yung pandemic ay walang exempted dyan. Lahat nakakaranas niyan. Ano ang pinaka di mo makakalimutang pangyayari ngayong taon sa lahat na nangyaring mga kalamidad, mga crisis? Ano yung bagay na hindi mo makakalimutan sa iyong buhay? Sa di lang ikaw, masasabi mo sa sarili mo, ano yung bagay na hindi mo makakalimutan? Ang pinaka unang-una, yung pagsabog ng taal. Kasi nandoon tayo noon. Ganda ang tanawin. Nakala natin usok lang, yung pala pumutok na sabog ng taal. Tapos nasundan pa ng agad-agad ng pandemic, virus. Ano nga? Alin ba talaga mas sa dalawa ang pareho makakalimutan? Ay, parehos yan. Hindi ko makakalimutan. Mamili ka lang, Ma. Isa lang. Ay, hindi pwede. Dalawa. Isa lang nga. Dalawa yan eh. Mahirap eh. Pareho, mas mahirap yan eh. Yung tipong naka-apekto sa'yo. Oh. Isa lang. Parehas naman nakaka-apekto. Sige, unahin natin si Taal. Bakit naka-apekto sa'yo yun at hindi mo makakalimutan? Kasi nandun tayo, nasaksihan ko yung usok niya. Para nahuhulog ako. Ayun. Ano ba? Ayos din naman sa upo. Ayan. Kasi nandito kami mga Friday sa aking higaan, sa kwarto ko. Ayan. So ano masasabi mo, Ma? Ngayong pumutong ang taal early this year, anong talagang na-experience mo, i-share natin sa mga friendly natin, anong kwento mo ba? Bakit sinasabing mo nasabugan tayo, nasabugan si sasakyan? Hindi man tayo nasabugan, na yung talagang sabog na nadiskwido tayo. Oo nga. Yung nasaksihan na para na-experience natin yung bagang pumunta tayo sa Fantasy World na mamamasyal nga tayo. Tapos, bandang namasyal tayo. Oo, namasyal tayo doon. Magpa-flash dyan mga Freddy sa picture na nandun kami nung taal, nung sumabog yung taal. Tapos, wala man lang sinasabi ang mga staff ng Fantasy World na sumabog na pala ang taal. Oo. Nung pa-uwi na tayo, kasi medyo nauubos na yung mga sasakyan, na nawawala ng mga sasakyan, sabi natin, uwi na tayo kasi madilim na. Oo nga, papunta kami yung mga friend. Noong time kasi na sumabog ang taal, mga friend, nandun kami sa Fantasy World. Na namamasyal ka. Namamasyal kami doon, nung kasalukuyan na yan, nung panahon na yan. Ano ba yung January? Ano yun? Anong pizza ba yun? Nandun kami sa Fantasy World, na malapit sa taal. Kitang-kita na yung usok. Mm-hmm. Nag-picture pa nga kami. Nung pa, nakaahon tayo doon sa ano? At kalabas natin, ay talagang kumikidlat na, grabe. Oo, at syempre, wala naman kaming idea kasi hindi naman po kami taga-taal at wala naman idea nagsasabi sa ganyang pagsasabog na yun na umuusok yung pala sa sabog. Wala kasi naman yung Fantasy World, bukas pa, nagpapapasok pa sila ng mga bisita. Oo, di ba? Yung counter kasi may entrance. Wala man lang magsabi sa atin. May gwardiya. Wala man lang nagsabing, umuwi muna kayo, sarado muna. Kasi yung taal mo, sasabog, umuusok,
As in, wala. Meron pa nga doon nag-ano yun, yung nagpipicture taking ng ikakasal. Basta kasi kami sa loob, hanggang nakapasok kami sa loob, wala man lang nagre-react na yung tipong may alaman lang, halimbawa sa 10 ulo na nandoon, 10 tao nandoon, kahit malang isa, walang nagre-react na, hoy, umuwi na kayo, hoy, delikado yan, mukhang kakaiba yan. Yung tipong may idea o may alam sa ganyang pag-aalboroto ng taal, wala talagang nagre-react, as in busy talaga ang tao sa pamamasyal, selfie, picture, amazed na amazed pa sila. Kami. May nag-ano pa ang picture ng ikakasal saan? May nagpiprinap pa nga dun eh. Di ba ma? May nagpiprinap shoot pa dun. Tapos wala man lang nagre-react talaga na. Wala man lang nagsasabi, tinitingnan lang tayo ng mga ano ng fantasy world, mga staff. Na kami masaya, picture, ikot-ikot, maraming mga... Tanaw namin yung usok ng taal, di ba ma? Nagtutulay pa tayo doon sa ano, tulayan, aakyat o tulay. Oo. Sinigil nga, tuwang-tuwa doon eh, aakyat pa na ako. Oo, ilan tayo, ako, ikaw, si kapatid kong nagde-drive, si Jojo, si Lily, at yung anak mag-ina. So, anim. Di ba ba? Ano, 2, 4, 6 tayo. Ay, oo nga pala. So, anim kami, dalawang maliit na bata. Hindi malaki na rin sinigil. Oo nga. Ibig sabihin, bata pa yun kasi dalawang bata na tapos may na age. Apat na may edad na. Oo, tapos kami. Sakto kami sa sasakyan. Ang dilim na, naka-uwi tayo dito, alas 12 na yata. Yun, nakarating kami sa Fantasy World, siguro mga 2? Di ba nung pumunta tayo? 2 or 2:30? Oo, mga 2:30, nandoon na tayo. Sabi mo pa nga, bago tayo umahon, sabi mo, ay, ang ganda ng ano mo, sabi mo, umuuso. Approaching kami dun sa Fantasy World, natanong ko yung malaking uso. Kulay puti. Oo. Ang ganda kasi tingnan eh. Ang ganda kasi tingnan. Kaya akala ko, ulap lang siya na nandun sa taal. Ganon. Wala kaming alam. Yun. Maya-maya, umiitim ng paitim. Amaze pa nga ako eh. Habi ko, ay, ang ganda oh. May selfie ka pa nga doon. Malapit sa taal, may uso. Tapos, kala ko ulap pa. Ano tawag dito? Ulap ba? Na nasa taal. Anong panganoron? Yun. Nagpipicture pa kami. Ang daming picture, may video na nandun kami. Nung time kasi na yun, mga friend, hindi pa ako nagbablog. Di ba ma? Kaya wala kaming ipost sa YouTube o sa social media na may ano kami, na nagkukuha kami ng experience natin yung... Pero may post ako na nasa taal ako nun. Kung naalala nyo, scroll nyo sa Facebook ko. Na may picture ako na may malaking puso sa background ko. Time na yan talaga. Yung time na pumutok ang taal. Yan yung time na yan. Na-post ko yun eh. Di ba ma? Na-post ko yun. Nakakula pa nga akong damit. Ayun, nakarating kami doon, mga 2:30. Nagsimula lang na putok na yata yun. Ante, putok na ba yun? Pumutok daw 11, sabi ng iba. Oo, nung time na yon, nung date na yon, nung araw na yon, pumutok na pala siya. Pero wala naman nagsasabi. Wala nagsasabi sa Fantasy World. Ang dami naman doon. Daming tao sa Fantasy World. Tapos bandang alas 5 na pa-uwi na kami kasi hapon na. Naglindol ng napakalakas doon sa Fantasy World. Doon lang kami. Gumagalaw yung mga ano. Doon lang kami natakot na mukhang... Naglabas tayo, baka mahulugan tayo. Doon lang kami natakot naman nung naglindol. Oo, kala natin. Sa Fantasy World. Tapos wala din mga nagsasabing ano. Naglindol lang alas 5. Wala man lang nagsasabi. Wala pa rin nagsasabi na yung tipong umiikot man lang na patrol o gwardya man lang. Umuwi na po kayo, wala man lang. Naumuwi na. Grabe naman ang Fantasy World. Ay, paano pala kung doon tayo inabutan ng sobrang ano sa Fantasy World? Ayun na nga, alam mo ba mga... Kasi siyempre na lindol. Natakot na kami nang mabasa kami. Buti na lang malapit na kami sa gate kasi nagigil si Mami. As in, umalog yung mga ilaw doon. Nakasabit yung pulpukuhan ko. Talagang linuyan ako. Ay, nako. Sabi ni Judy, Ma, ano, huwag ka magbilakan. Mas papadating na. Bakit? Ay, nagagalaw yung mga ano. Lumabas kami ng pasimple. Tutal, palabas na rin naman talaga kami. Malapit na kami sa gate. Umihingi lang kami. Hindi lang si mama pala, hinihintay namin. So, nagpasimple kami lumabas pero kabado na kami. Kasi ayaw kung magsisigaw doon,
mukha naman ako ano, hindi ko naman alam exacto kung anong nangyari. Yung mga tao nga, hindi rin nagsisisigaw, wala din reaction. Oo. Ayoko na magsisigaw doon na, uy, lumilan doon, uy, ano yun? Wala na. Diba, hindi ko naman alam kung ano ba talaga, ba't naglindol. Yun na pala yung epekto ng pagsabog ng taal. Yun na yun, sasabog yung taal, sumabog yung taal. Mas pakaahon ng kotse natin. Ay, lakas na ng sabog, kidlat na. Hindi na kalabas na tayo sa gate. Ikwento mo isa-isa, step by step. Ah, sige. O, yun. Hindi, sa shortcut ka may, bawal mag-shortcut. Ganun. Oh, tapos paglabas natin sa gate, iba na mabas tayo. Dala-dala sa sasakyan. Oh my God, pag-ahon pa lang namin doon sa Fantasy World, hindi na umaanda ng mga sasakyan. Kasi dami ng tao. Oh my gosh. Daming tao, traffic na. Ang daming tao na nasa sa labas ng kalsada, ng, di ba, masa daan. May mga hawak-hawak na silang backpack, may nagpapanik may sila. Basket. Hindi namin alam kung ano yun. Yun, tapos nagtanong ako do, sabi ko, kuya, anong nangyayari, bakit ang daming tao sa labas, bakit para nag-i-evacuate, wala namang bagyo. Andan na kami sa labas, yung daming tao, hindi na umuusad yung sasakyan namin, tapos ang dami ng tao sa labas, may mga dala-dala na silang kung ano-anong gamit, bagpak, siguro mga gamit nga, para namin nag-i-evacuate dahil may bagyo paparating. Nagsabog po ang tao. Tapos doon na kami nagsimulang as in nilinervyos na ng bongga. Kasi ilanin mo din sa sasakyan, may dalawa pang bata. Ayun, hindi na umuusad yung sasakyan. Hindi. Tapos wala pang after ilang minutes siguro, hindi katagalan, umuuna na ng putik. Hindi, kidlat ng kidlat. Kumikidlat na siya. Kidlat na ng kidlat, na sobrang lakas. Ang itim pati ng usok. Tapos, di ba nakita nyo naman sa social media, ang kidlat niya talaga nakakatakot. Parang katapusan ng mundo. Parang kinakabahan na ako, hindi ko maintindihan. Tapos yun, sisimula na siyang umula ng parang... Pababa tayo. Parang buhangin yata inuulan. Unti-unti. Parang may mga sasakyan. Parang mga guli, tas maliliit eh. Umulan, tik-tik, parang ganun. Umuulan siya pero tunog sa sasakyan. Tip-tip, parang bato na buhangin. Yung pala puti na sa bubong ng sasakyan. Oo, na may mga buhangin. Maya-maya, pababa-baba. Grabe na, madilim na. Inabot tayo ng dilim sa kalsada. Yung sa Agoncillo. Hanggang sa umuusad ng kaunti, hanggang sa inabot na kami ng dilim, nandun pa rin kami sa bandang Taal, Fantasy World. Hindi pa kami na malayo. Malayo pa. Na-stranded na kami sa daan. Ang dami ng sasakyan. Daming tao, kawawa. Mga bata, putikan na. Di ba, ma? Talagang putikan. Madilim na yon, madilim na. Madilim na, umuulan na siya ng putik as in mga tricycle, mga jeepney. At talagang putikan na sila. Siyempre, open yung jeepney, pati driver. Wala silang pagkaalam sa putik. Pati mga sasakyan, putikan. Putikan na. Akala niyo mga pwede, parang tagaroon kami. Parang feeling ko, matagaroon tayo eh. Na nag-iibang bayit din tayo. Parang yung pala na masya lang tayo. Na masya lang kami sa araw na yun. Hapon lang kami dumating, siguro 2 lang. Tapos alisin kami ng 5, yun ang usapan namin. Parang tagaroon kami na nag-i-evacuate. Tapos, nakakaranas kami ng ganong pangungot na akala namin, ano ba ma? Maraming pwede mangyari. Matirikan kami ng sasakyan. Kung mahulog tayo sa bangin kasi madilim. Sobrang dulas kasi putik na ang daan. Baka kung saan na, di ba, pumunta yung gulong ng sasakyan, magkamali kapatid ko dahil naninervous na rin yung kapatid ko nagdadrive. O nagsusukan na nga siya eh. Kasi nagsusukan na siya, ang baho ba ng amoy ng putik. Kasi di ba parang pulpura yata, yun di ba alam sa taal eh. Ang baho, wala eh, talagang ako naman ang lagi kong binabanggit, malapit na ba ang McDo? Oo, si mama, kahit na nandun na ang pangyayari, talagang parang akala mo natapusan mo na, iniisip niyo pa rin ang McDo at Jollibee. Saka kasi inililibang ko lang ang sarili ko. Iniisip niyo pa rin ang pagkain. Inililibang ko lang kasi pag galimbang nagpanik ako, baka atakin ako. Kaya sabi ko, malay pa ba ang McDo? Order ako ng marami, kakain ako madami. Sabi ko.
Di bali ng ano, yun na lang banggit ko lagi. Oo. Di bali ng mapahama ka, basta busog ka, okay lang yun. Huwag naman. Hindi. Nililibang-libang diba, ko pwede, lang. Marami pwede mangyari. Matirikan kami. Oo, mahulog sa bangin. O dahil since putik yung umuulan, para maliliit na bato-bato. Madilim, liwa tayong makita. Yung ilaw lang na sinusunda natin na malayo, parang ilaw ng liwanag. Yung lang sinusunda natin. Muntik pa tayo, pumunta pa tayo doon sa madilim, bumalik tayo. Okay. Kasi wala tayong sinusunda. O, yung sasakyan naman, puro putik na. As in, gumagaro yung, at tawag doon ma? Yung walang saunahan. Bumper ba yun? Wiper? Why? Wiper? Wiper. O, hindi na makalinis kasi wala nang tubig na hindi. Kung umingit-ngit yung tunog eh, maaaring pwedeng mabasag yun. Oo. Pwedeng mag-crack yung salamin namin. Kasi malakas ang ano ng putik. Oo. Marami pwedeng mangyari. Tumirik ang gulo. Mahulog sa bangin. Yan, masiraan kami. Mahulog sa bangin. Yung sasakyan kung saan madulas. Oo nga. Nakakata. Yung baka mawala, mabasag salamin dahil sa putik na inuulan. Di ba ba? Oo. Oo, tapos kasi wala na tayong makita magkabila, ang pati dyan maputik na. Oo. Wala na. Tapos kung merong nakaharap sa daan na marami na nasiraan, di na kami makakausad. Kaya, diba? Kaunting pagkakamali noon, ako delikado talaga. Kaya dahan-dahan kami noon. Umalis kami ng 5, nakarating kami dito sa Tanawan. 11:30 yata. Yes. Mga alas 12. 11:30 or bago mag-12. Alas 12. Nandito na kami. Doon. Samantalang papunta doon ma, nakarating, umalis kami ng bahay, mga 1 o'clock pa. 2 na yata yun. Di, namating tayo mga 2:30. Umalis tayo after lunch. Oh. Pero ano na, maalauna na yun. Madali lang sabihin, 1 hour. Sabihin natin 1 hour or more than 1 hour, pero napakabilis. Pero mabilis pa uwi, grabe na. Pauwi, mula 5 hanggang parang mag-aalas 12. Kalahating ano na araw. Ganun katagal kami sa daan. Umalis kami doon 5 sa Patasiwa. Wala na pati tayong tubig noon sa kutsi. Oo, nakarating kami. Wala na tayong katubig-tubig. Alas 12. Saan tayo kukuha ng iinomin? Nanginginig yung katawan ko, yung kamay ko, pa ako, nalalamig kasi takot. Nakatatak yung pangyayari. Nakakaapag na tayo. Tumakas kami. Binabayaan namin ang aming concrete na bahay. Magtatayo na sana kami ng tent dito sa harapan namin. May bakanting lote. May damuhan. Pagpaka-Isus, Marcelo.